Nakalimutan mo ba ang username at password mo sa SSS? Ano yung dapat gawin? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung SSS mobile app kung saan pwede kang mag-login gamit yung user ID and password. Pwede rin naman yung sa fingerprint. Pero kung nakakuha ka ng error message na invalid user ID and password, kahit anong try yung gawin mo, mas maganda na palitan mo na yung password. At sa proseso na to, malalaman mo rin kung ano ba yung username mo. Dito sa app, sa bandang baba, merong forgot your user ID and password. Tap natin yan. And then, registered email address lang yung option dito. So, dapat may access ka pa dun sa email address na nakalink sa SSS account mo. Tap natin yan. Kailangan din alam mo yung SSS number mo. Tap ko yung submit. So, nag-send na ng password doon sa email address. Ito yung na-receive kong email. And itong link, dapat i-click to within 5 days or 120 hours. So, tap ko tong click here. Chrome yung piliin natin. At napupunta ako dito. So, parang napunta rin tayo sa website. Tap ko yung forgot password. And then, member or regular employee. So, kung sa app pala kayo mag-uumpisa, mapupunta rin kayo sa website. So, from here, tap ko yung member. And then, login Chrome just once. Ito yung dalawang option natin. Either multi-factor authentication or security question. Try natin yung sa security question. Dapat i-enter ulit yung SSS number. So, pinahiga ko lang siya para mas malaki yung view. Na-enter ko na. Tap ko yung search. Ito yung kailangan na sagutan ng security question. So, kung alam nyo pa yung sagot dito, pwede kayo mag-proceed. Tap ko yung proceed. Sa multi-factor authentication, merong time-based password or OTP ipapadala sa phone. So, tap ko yung SMS kasi gusto ko ma-receive yung OTP via text. So, dapat may access pa kayo sa email address ninyo, also sa phone ninyo. At alam nyo pa yung mga sagot sa security question. Ito yung na-receive kong text at i-enter ko na yung code. Tap ko yung proceed. Ito na yung user ID ko. From here, pwede na ako magpalit ng password. Ito nga pala yung mga requirements o yung mga dapat sundin sa pag-setup ng password. Tap ko tong next. Are you sure? Tap ko yung yes. So, nagamit ko na pala itong password dati. So, dapat pala hindi pa siya nagagamit. So, ulitin ko lang. So, okay na ako. Tap ko yung yes. And password has been updated successfully. So, ganun kadali mag-change ng password sa SSS. Basta alam mo pa or may access ka pa doon sa mga phone number na nakalink. Also, yung mga sagot sa security question. So, mag-enter ako dito ng user ID and password ko na. Tap ko yung sign in. At ito na, nakapag-proceed tayo sa OTP. Proceed ako sa pag-login gamit yung pag-receive ng OTP. So, hintayin ko ulit yung text from SSS. Ito ulit yung text nila. Tap ko yung login. At ito na, nagkaroon na tayo ng access sa SSS. Ito yung contribution ko. And also, dito sa bandang taas, andito na rin yung name ko, maging yung SSS number. Marami pang ibang options dito na pwede natin gawin. Lalo kung gusto natin magbayad online, maging iba pang services o yung pag-avail ng mga benepisyo katulad nung sa maternity, sickness benefit, at maging yung sa pag-apply ng loan. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!